Ang cute naman ng hair niya. You want it? Ay, I'm sorry. I'm sorry. You too? You want? What? Malinis ang ngipin mo. Hi, Titi! Aray ko. Hello! Ganda yung hair ng color. Ay, yung hair color mo. Anong color yan? Looking right to dito naman. Ito ang favorite ko. Si Mocha. Ikaw si Chocolate. Hello po. Choco. Mocha. I'm just gonna give this Yuhu! to Ay, you. okay. Sige. Sige. Ikaw muna. Yeah. Yours na. Ba't pa ganyan? Ayan. Pangit yung pagkabigay ko. Oo nga. Sorry guys, that's all. You're so cute. Bye! You're so cute.